Paano nga ba mag-apply ng housing loan or home improvement loan sa Pag-IBIG kung saan kailangan mong patunayan na may kakayahan kang magbayad? Pwede mo ring i-double check sa website nila kung magkano ba yung sahod mo at dun malalaman kung magkano ba talaga yung pwede mong malon. Pag-usapan natin yung mga proseso, yung mga dapat mong malaman at paggamit na rin itong housing loan calculator. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Merong tinatawag na regular housing loan sa Pag-IBIG kung saan pasok dito yung pagbili ng mismong property. Lupa, bahay at lupa, pwedeng-pwede dito. Pero kung sakaling existing na yung bahay at kailangan mo siyang ipa-construct, ipa-improve, or maipapa-install ka, katulad siguro nung solar energy or solar panels, na hindi biro yung presyo, pwede siyang pumasok dito sa home improvement loan. At bago ka nga naman pumunta sa branch, kailangan mong i-check kung qualified ka ba. Kung qualified, meron ka ba ng mga requirements nila. At kung meron ka ng requirements, based sa proof of income mo, tingin mo ma-approve ka ba sa assessment ng Pag-IBIG officer para mabigay sa iyo yung loan? Pwedeng magamit ang housing loan calculator tungkol dyan. So, unahin muna natin ito. Halimbawa, ang kailangan kong i-loan ay nasa 500,000 pesos. Ang sahod ko ay nasa 20,000 pesos. At kailangan ko siyang bayaran, let's say, ng 5 years. For preferred repayment period, kailangan 5 years. Kasi yung home improvement loan, based na rin sa pinaka-form nila, ang nakalagay na maximum term ay nasa 5 years lang. So, yun yung ilalagay natin dito sa calculator. Yung nakikita natin dito na 10 years, 30 years, bakit meron sa listahan? Ito naman kasi ay para sa pagbili ng mismong property. And then, yung fixed pricing period, lagay muna natin sa 1 year. Click yung compute. At ang pwede mong malone ay nasa 312,000 pesos. So, kung ang target mo ay nasa 300,000 pesos, pasok yung sahod na 20,000 pesos. Pero kung yung payment o yung term ay 3 years, ang pwede mo lang malone ay hindi tataas sa 200,000 pesos. So, malaki yung epekto ng term o yung number of years na pagbayad. Pwede mo ring palitan itong fixed pricing period. Halimbawa, sa loob ng 5 taon, ayaw mo magbago yung interest, nakalock lang sa 6.5%. Kumbaga, protection mo to sa inflation o yung sa pagtaas ng interest. Kung yung interest habang nakaloan ka ay dineclare or in-announce na nasa 9%, hindi ka maapektuhan nun kasi pinili mo itong fixed pricing period. So, click natin yung compute. Ang pwede mong malone ay nasa 357,000 pesos. Andito yung mga notes tungkol sa niloan natin. Itong figures na to o yung numbers ay estimate lamang, hindi ito yung official. Ang pinaka-final ay yung sa i-approve sa'yo na amortization amount, yung loan amount, kung ano man yung sasabihin ng Pag-IBIG officer. Ito ay guide lang or reference lang. Yung fixed pricing period is how long you want to lock in your chosen rate. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan i-consider yung market pricing o yung interest. Instead, nakalock ka na based na rin sa pinili mo dito. At kung dito nga napatunayan mo na yung sahod ko is pasok pala sa gusto kong i-loan na 300,000 pesos, kampante ka na, pwede mo nang i-double check kung eligible ka ba for home improvement loan or housing loan. In this video, pag-usapan lang natin yung sa home improvement loan kasi yung sa housing loan may mga karagdagang requirements patungkol dito. At maging yung sa refinance na existing loan, may mga additional requirements din dito. Pero lahat ng details ay nasa website lang din ng Pag-IBIG, that's pagibigfund.gov.ph. For home improvement loan na short term lang, ang pwedeng i-loan is up to 300,000 pesos. Pero may mga pagkakataon or special cases, halimbawa sa solar energy or solar panel installation, may mga nakakapagsabi na pwedeng magpahiram up to 500,000 pesos. Lalo yung GSIS ay inalaw na rin ito. 500,000 pesos, 5% per year, no service fee. So kung government employee kayo, nag-isip kayo ng home improvement loan sa Pag-IBIG dahil sa solar panels, pwede nyo rin i-consider yung sa GSIS. So, balik tayo dito. Para sa qualifications, dapat at least 12 monthly savings o nakakalabing 2 hulog na kayo sa Pag-IBIG. Hindi kailangan na tuloy-tuloy kahit paputol-putol basta kung bibilangin lahat, sumatotal nakalabing 2 hulog na kayo. Para ma-consider as active at hindi makakuha ng error message na katulad nito, dapat meron kayo nahulog na at least 1 month in the last 6 months nung nag-a-apply kayo ng loan.
At dahil nga 5 years yung maximum term nito, dapat matatapos yung term na hindi kayo aabot ng 70 years old. So basically, 65 years old and younger. Kailangan din pumasa sa background check, sa credit or employment check nila, which is magbe-base na rin sa mga isasabit mong requirements. And finally, wala kang arrears or wala kang foreclosed, canceled, voluntary surrendered sa Pag-IBIG housing account mo. Maging yung property na gusto mong ipa-construct, ipa-renovate, dapat walang legal claims, debts, or restrictions during the loan term. Kung qualified ka na, pwede na mag-proceed sa requirements. Andito yung form. Buti na lang available siya online kasi may mga karagdagang question dito tungkol sa collateral. Sa borrower beneficiary data, madali na lang to kasi kadalasan sa mga form na pinoprovide natin, ito rin naman yung tinatanong. Ang karagdagang information for housing loan is tatanungin din yung credit cards owned, yung existing utang mo, miscellaneous, at loan and credit references na din. So, lahat ng ito, mas maganda na fill-upan sa bahay. Pero kung alam nyo na yung mga details na ito, yung form is available din naman sa Pag-IBIG branch. Pwede nyo din fill-upan habang nasa site o nasa branch nga kayo. Pag meron na ng form, mag-prepare na rin ng 1 valid ID. Naging practice ko na mag-prepare ng 2 valid ID just in case lang. And reminder lang din na ito ay dapat government-issued ID. Hindi tinatanggap ang barangay ID or barangay certification for housing loans. For valid ID, okay na tayo. Proof of income naman. For locally employed, kailangan ng Certificate of Employment and Compensation. Nakalagay doon yung gross monthly income, walang kaltas yun, and yung monthly allowances na din. Kung wala niyan, pwede naman yung ITR. Kung wala pa rin yung ITR, payslip ninyo within the last 3 months. Any of the following, ibig sabihin isa lang dito, maliban na lamang for government employees. Kasi bukod sa payslip, dapat magbigay din ng alinman sa dalawang ito. Ibig sabihin, dalawa isasubmit nila. Either yung CEC or yung Certificate of Employment and Compensation or ITR plus payslip na din. So that's for locally employed. For self-employed, kasama dito yung mga professionals, freelancers. Kailangan ng ITR. Kung walang ITR, commission voucher. Kung wala niyan, bank statement. Pwede nyo i-provide. Kadalasan ito yung pinakamadali. Pero kung meron pa kayo ng iba dito, katulad nung sa rental payments, kung nagkaparenta kayo, kailangan ng lease contract, notarized. Transport franchise, yung certified true copy nun, certificate of engagement. Yung mga forms sa BIR, yung 1701. Or 2307, pwedeng i-provide, or ibang documents na nagpapatunay na meron kayong stable or source of income. So that's for self-employed. For OFW, yung employment contract from POEA or yung CEC or Certificate of Employment and Compensation na din na written or signed by the employer. Kung wala niyan, alinman sa mga ito, payslip, OWA membership, overseas employment passport with working visa, residence card permit na working purpose or bank remittance record. So that's for proof of income. Ano yung karagdagan? Deed of negative pledge with promissory note. So ang kailangan nyo na lang gawin para dito is kunin ito sa website din ng Pag-IBIG. Ito siya. So, ready na yung file, fill-upan nyo na lang ng pangalan ninyo, pipirmahan, at ipapa-notaryo. So, madali lang itong deed of negative pledge. Next naman is yung proof na nagbayad kayo ng amilyar, updated dapat yung pagbabayad ng tax niyan. So, yung resibo, kailangan yung i-provide. Colored picture ng bahay, yung exterior o labas, vicinity map or sketch nung location mismo na nagpapakita ng landmarks. Halimbawa, kung malapit pa to sa mall, sa mga convenience store katulad ng 7-Eleven o iba pang landmarks, yun dapat yung makikita for this requirement. At meron ding pagkakataon na yung Pag-IBIG officer ay manghingi pa ng additional requirements para ma-double check kung pasok ba kayo or approve ba yung niloloan nyo mula sa kanila. Kapag okay na lahat, pwede nang pumunta sa branch. May option din na mag-apply online. Pero ngayon kasi ang nakalagay dito is for branch siya kasi kailangan ng personal appearance. So, pwede niyong gawin kung gusto niya talaga online, pwede kayong mag-submit ng requirements online and hintayin yung feedback ng Pag-IBIG. Pero pupunta pa rin kasi talaga kayo sa Pag-IBIG para magbayad ng 1,000 processing fee and kailangan din maghintay ng loan approval at schedule of document signing which is obviously gagawin din personally. At linawin lang din natin na itong home improvement loan, hindi na siya nag-require ng building permit.
And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.